Magandang araw. Ay, napakabongga. Napakabongga naman ang picture ko na yan. Morning! Grabe. 40. Basta nagkaanak ka Wala na. kang complication. Wala eh, lahat biyak. Ah, si Lahat. Ako Biyak naman pa normal. O, di ba? O, di go. Mag-anak ka na mag-anak, Neng. Sige. Ipambili ka naman ng Pampers. Yung mga... Sa anong Aray, show? o, di ba? Matandang-matanda yung pagkakaakyat dito. Sorry. 47? So, sino mga kaedad mo? Sila Bianca Araneta? Joey Mead? Joey Mead. Yan. Kayo magkakasabay ba? Oo. Joey Mead, Cristina Garcia. Masayang gabi, Pilipinas! Excited ako dahil ang ating susunod na bisita ay isang OG na supermodel. An actress turned entrepreneur. We have Miss Wilma Dassen. Uy, palakpakan kayo! And thank you so much. Thank you for inviting me. English speaking. Yeah. Kasi si Miss Wilma, kaya siya umangat sa linyahan ng mga supermodels noong 90s. Kasi yung personality mo, ibang-iba na sa kanilang lahat. Ang sinasabi nga nila, ako yung unang nag-break ng barriers kasi di ba sa Pilipinas dapat noon, pag model ka, beauty queen ka. Tsaka hindi, lahat beauty queen. So nung pumasok ako, parang ang itim-itim, payat na alimasag, parang sino siya? Si Miss Wilma, yung buhay niya, madrama actually. Kasi di ba, lumaki ka sa foster parents. Yes, distant relative. Distant relative, Ayan. binigay ka nung baby ka pa lang. Yes. So wala ka talagang idea kung sino yung real parents mo growing Wala. up, di ba? Growing up, wala. But then, kasi growing up din, sinasabi na nila sa akin, yung totoo. Sa bata pa lang ako, bukas na ako sa katotohanan na parang, hindi ka namin tunay na anak, so dapat pag mag-aaral ka, matalino ka, dapat kaya mo ang sarili mo kasi pag matanda ka na, walang tutulong sa'yo. So ganun yung yung In-instill. ini-instill nila sa akin na parang mag-isa ka lang, so dapat galingan mo. Pero kahit sinasabi nila yon, never mong naramdaman na malungkot ang buhay mo. Kasi parang hindi. masaya yung childhood mo. Ay, napakasaya, Neng. Marami-rami akong puno ng manggang inakyat, santol, nahulog sa bubong, mga ganyan. Yes. Normal childhood. Yes. Pero nung lumalaki ka, nagkaroon ka ba ng isipan na, ay, sino kaya yung totoo kong magulang? Hanapin ko kaya? Oh, May yes. ganon? Oo, kasi pag nagpa-family picture kami, ako talagang stand out eh. Parang, ay, bakit ganun? Iba talaga yung itsura ko. Matangkad. At saka yung payat, ang itim, tapos ang kulot na buhok. Parang, ay, ganun talaga yung kulay ko. Kakaiba. Oo. So, Stand out. wala akong bitterness nung bata ako kasi nga masaya. Feeling ko dahil ang dami-dami naming magpipinsa magkakalaro. So, masaya lang talagang buhay. So, hindi ko siya naisip. Pero kasi di ba yung pagpasok mo sa modeling, aksidente lang. Aksidente lang May yun. nagtanong lang sa'yo, nagwawalis ka? Thank you, Kuya Robbie Carmona. Oo. Siya talaga yung nakadiscover sa akin. So, nung araw na yon, kung ano man, dun nga ako naniniwala na everything happens for a reason. Pag destiny mo, sa'yo talaga yan. Naligaw siya. Sa akin siya nagtanong. Tapos yung pagkakatingin sa akin, parang ako, ano bang nangyayari dito sa mamang to? Parang, pero syempre, nung panahon na si Kuya Robbie, at chinitong siya, cute! Tinuro ko sa kanya, hinahanap niya yung designer na taga Cavite City. Tinuro ko. And then after 2.5 hours or 3, bumalik siya ulit. Oh. Kasama niya na yung designer. So tinanong niya ako, saan ka nakatira? Dito po. Andyan bang nanay mo? Oo. Pwede makausap. Ganun lang kakaswal. Okay. So pinasok ko sa bahay namin nang hindi ko kilala. Oo. Tinanong na si mami ko ni Kuya Robbie na, pwede ko bang kuhaning magmodelo yung anak niyo? Narinig mo? Oo. Yung nanay ko talaga, oo. Ay, ano ba yun? Hindi natin kilala. Oo ka? Ikaw, narinig mo? Anong naramdaman Ako mo? talaga, pwede ba ako doon? Sabi ko siya, hindi, pwede akong bahala siya. So, nung pumasok ka sa modeling, naalala mo pa yung mga una mong gig? Ano yan, yung ramp modeling? Naglalakad? Yes, naalala ko noon. print? Hindi, naglalakad. Nag-audition ako for body shots. Eto na, kailangan pala naka-bikini. Oh. Siyempre, kung ikaw taga-probinsya ka, ano yung bikini? Oo. Ay, ang luha ko bago ko naisuot ang bikini. Kasi, one piece. Pero syempre, payat na alimasag na ako noon. So pagpasok ko, nandun sila lahat, mga designers, sila Raymond Lontoc, Raymond Isaac. Raymond mga, Isaac. mga legendary. So pagpasok ko silang lahat, wow! Ako talaga, ang ganda ko. Accepted ako. Gusto ko to. Sabi nila, wow. Oh, wow! Taga saan ka? Cavite po. Ganun talaga. Nagandahan Oo. sila kagad sa'yo. Tsaka first time ko sumakay ng elevator. Parang
Gumanon pa yung jack. Ganito pala yung feeling ng elevator. Hindi na. Siyempre, mahirap nga kami. Tapos pumunta kami sa Baby Hotel. Oo. Pumunta kami sa 7th floor. Siyempre, sunod-sunod. Sunod siya sa elevator. Sunod-sunod lang kay Kuya Robby ko. Talagang hindi ako nais malayo sa kanya kasi baka mawala ako. Oo, Meg. Oo. Eh, enjoy ko yung buong process na yun. Kasi Oo. parang lahat bago, lahat ang bago. ganda. Yes, start Pero and finish. nagsisimula ka, di ba sabi mo, kasi ang alam ko sa model, nag-try ako mag-model nun, hindi ganun kalaki yung mga una-unang sweldo. Hindi talaga, 500 pesos nga lang ako Yes! eh. Yung per lakad! Yes. Pag mall tour, 500 Tsaka ano yung mga pesos. 17 damit na yon. Oo! 500 pesos. 500, yes. Pero kasi nung time na yun, tingin mo malaki na yun. Well, kasi nung una akong sumahod ng 500 pesos, bumili ako ng sets ng kutsara tinidor, baso, at saka tsinelas ng kapatid ko. So feeling ko, I can provide. Yung nanay ko, meron tayong bagong kutsara tinidor, hindi na yung ganun-ganon. Oh, Yeah. yun ang unang mong Yun ang binili. una kong binili sa 500 pesos ko. Pero ano yung feeling nung unti-unti ka nang nakikilala as model? Respetado ka na, consider ka na as supermodel nung time na yun? It's the same. Sikat ka, nakikita mo yung sarili mo sa mga mall, Natutuwa ako. billboard, Natutuwa ako. commercial. And then yung mami ko tsaka yung daddy ko, syempre proud. Tsaka unti-unti na umalis na kami sa bahay ng lola ko, nag-apartment na kami. So, syempre ganun yun eh. Kasi ang goal ko is makaalis kami sa hirap. Tapos, aksidente din na na-discover ka sa TV ni Mr. M. Mr. Sorry. Sorry. Ang mga nakaka-discover sa'yo, talagang pangmalakasan lagi. Destined. Oh, pangmalakasan lagi. Nakita ako ni Mr. M sa Boracay. Boracay. Kasi nagsushoot kami for Korean commercial. Tapos, anong naramdaman mo nung pinahanap ka ni Mr. M? Sinabi sa'yo na pinapatawag ka ni Mr. M? Oo, kasi napanood din ako ni Mr. M sa isang elite model look. Nag-host ako. First time hosting job ko yun. Nagustuhan na ako ni Mr. M. Pwede yung artista. Anong difference sa'yo nung mundo ng modeling tsaka mundo ng showbiz? Kasi magkaiba yan. Oh, yes. Okay, Ang ba? modeling kasi, they accept me for what I am and who I am. At saka, iba doon. Doon talaga, drugs, sex, rock and roll. Modeling? Yes! Ang saya-saya. Okay. Parang mga Tyra Banks At saka, era. makikita mo yung mga poging-pogi, mga fresh na mga dating. Kagaya si Troy Montero, nakita ko yun ng fresh na fresh from the airport. Napaka-pogi nito. Dinate mo yun, si Troy? Hindi, oy. Akala ko- Sinilipan ko lang. Oo nga, yun talaga nung 90s si Troy, no? Talaga si Troy Montero, pak. Fresh na fresh. Eh, magkasama kami sa show. Bench. Sabi kasi, saan yung ano niya, yung lugar niyang bihisan ni Troy? Ending talaga, kahit hindi naman ako doon, magkatabi kami. May bihis dyan. Sabi, in fairness, ang ganda ng pet ni Kuya. Yan. Pero naging friends kayo? Oo. Kaibigan ko siya. In fairness, alam niya rin na sinisilipan ko siya. So ano naman ang mundo ng showbiz para sa'yo? Kung rock and roll ang modeling? Ako, to be honest, kasi nahihirapan ako sa showbiz. Kasi one, diretso kasi ako magsalita. So parang, sabi nga ng anak ko, Ma, ikaw yung taong walang ka-sugar coating ang bunganga. Bubuka pa lang yung bunganga mo, tunaw na ang sugar. Ganon siya. Eh, paano mo hinahandle yung mga challenges, hardship, kahit ganyan yung personality mo? Halimbawa, may masakit na nangyari sa'yo, may hindi magandang nangyari sa'yo for the day. Yun yung para sa akin for the day. Day by day basis ako. I live my life on a day-to-day basis. Parang kung today, umabot ako, perfect. Na-traffic ako, perfect. Basta ang mahalaga, uuwi ako ulit kasi marami naghihintay sa akin. Pero isa sa pinaka masakit na part ng buhay mo, nung nawala na yung foster father mo. Kailangan ko na ng tissue. Hindi kasi, sabi ng doktor, di ba, yung mga taong may Alzheimer's, Yes. they forget everything except the person they love and they value the most. The most, yes. Imagine, Kasama ako. namatay yung asawa Oo, niya, di ba, yung mami yes. mo. Nakalimutan niya yung asawa niya. Hindi niya Yes. alam kung sino yung Hindi niya ma-figure out. Natanong niya ako, sino ba yan? asawa niya. Tapos mami ko yun asawa niya. So ako parang, oh my God. Feeling ko, kaya siya, nag-shut off siya dahil ayaw niya rin ng pain. So hindi niya rin siguro ma-cope up kasi nawala yung partner niya. Ayoko na. Doon siya talagang nag-trigger ng doble.
Yung Alzheimer's. Yung Alzheimer niya, yes. Pero hindi ka niya nakalimutan. To the Never. last minute, hinahanap ka Up niya. to the last moment. Sabi ko nga kay Bebe Love, yung like sabi kay Bebe Love, alam mo, Be, kahit kasal na kami, ha? Ano yun ako? Hindi bagay sa ito. Sabi ko sa kanya, alam mo, Beb, kahit na alam kong mahal na mahal mo ako, paninindigan mo ako, yung tatay talaga, meron talaga silang kakaibang tingin. Na parang para sa akin, pag tinignan ako ng tatay ko, na lalo na at my downside, na parang yung tingin niya sa akin, kaya mo yan. Na parang ako yung pinakamagandang tao na kilala niya sa buhay niya. Meron siyang ganong tingin na hanggang ngayon, kahit nung kinasal kami ng mag-asawa, tinitingnan ko siya ng mata sa mata. Baka kasi siya nga talaga yung unang lalaking minahal ko din ng buong buo at tinanggap din ako. Kasi kung hindi din naman dahil sa kanya, wala din naman ako. Kasi siya talaga yung unang tumanggap sa akin kahit nakalagay ako sa box ng sapatos na size 11. Tinanggap niya. Tsaka minahal ka na niya Oo, bilang ng tunay niyang buong buo. anak. Nang walang kahit anong panghuhusga, yung tanggap, lahat. Every time na uuwi ako sa bahay namin na buntis ako, na walang tatay, siya yung unang lalapit sa akin. Huwag mo intindihin yung nanay mo. Kaya mo yan. Maandito ako, lagi siyang ganun. Siyempre yung mga nanay, magre-react yun. Pero siya hindi. Akong bahala, alagaan ko yan. Basta pagbutihin mo, maging mabuting ina ka palagi. Hindi siya nagagalit sa'yo. Hindi siya nagagalit sa akin. Iba-iba yung level ng pain eh. Iba yung level ng pain ng nawala. Yung daddy mo, yung nanay mo. Oo, empty. Iba din yung level ng pain pag broken-hearted. 3 beses yun sa'yo. Oh yeah, I never give up. Oo, di ba? Never. Yung first time ka, when you got pregnant, 27. right age na yun ah. Yes. When you got pregnant. Oo. Tapos tinawagan ko siya, buntis ako, ikaw yung tatay. Sige, tawagan kita ulit bukas. May surprise siya bukas. Parang Feeling gano'n, ko, gano'n, baka mamamanhikan na. Tawagan kita bukas. Yes. Pagkagising ko, talagang fresh na fresh ako. Hindi pa alam na magulang ko sa baba, ha? Nabuntis ako sa taas, ha? Okay. The subscriber cannot be reached. Ay! Cannot be reached na siya. So, nag-move on ka doon. Yes. Bumangon ka uli. A moment later, patsakag! Parang bumangon ka uli. Sisikapin kong buhayin yung ano ko mag-isa. Yes, Tapos I na in made love it. ka uli. Ay, hindi ako na in love! Ano? One time, big time, is Betlana. Nabuntis ka kagad. Oh, yes! It's an oops. Oops, kitty whoops, I did it again. So, paano na eksena? I did it again! Sinabi mo dun sa lalaki na buntis ka. Ay, hindi. Ito talaga. Hindi ko pa pala nasasabi sa kanya, cannot be reached na siya. Kaya ngayon sa present, hirap ako magpaliwanag doon sa pangalawa ko kasi wala akong may kwento. Kasi walang relationship. So, hindi ko naman siya po pwedeng sabihin pagkakamali. Kasi ang ganda-ganda ng anak ko. At masaya din naman ako. Maayos din naman siya. So parang, yun yung way para makilala ko si Jerry. So, paano naging relationship nyo nung time na yun? Kasi you started off as friends, pero Yes. he's 10 years younger than you. Younger, yes. Kasi nga, magbabarkada nga kami, group. So, magkaibigan kami. So, siya yung, gusto mo samahan kitang magpa-check up? Yan. Kaya malalim ang pinag-umpisahan ng relasyon naming dalawa. And then, nung manganganak ako dito sa pangalawa, sinabi ko sa sarili ko, kasi natid niya ako sa, sa delivery room, manganganak, cesarean, nandun siya. Sinabi ko sa sarili ko na, kapag naka-recover ako at dumilat ako, nandyan pa rin siya. Wala siyang choice, mamahalin ko na siya ng buong puso. Nasa recovery room ako, may nakahawak sa akin, Taga ko, Nandun na siya. andun siya. Binabantayan niya ako. So when I open my eyes, he's there. Ano yung feeling nung nag-propose na siya sa'yo, tapos yung kinasal kayo? After all this time, meron pala talagang magtotoo sa kagandahan ko. Yes. Ganyan. Ang galing, from being a model, an actress, to now an entrepreneur. A businesswoman. Ayan, gosh, grabe. Ang taas ko. Diba? Ang taas ko. Ang yaman ko. Hindi kasi yun yung kanina mo pa sinasabi eh. Hindi mo talaga matatakasan yung destiny mo. Destiny mo. At saka yung lahat ng meron ka ngayon, yung mga Pinaghirapan pinagdaanan mo rin, naging preparasyon yun dun sa buhay na meron ka. Diba? Yes. Kung destiny mo yan, paghirapan mo yan, ipagdasal mo yan. Ako, importante yun.